Hello and welcome to Ni's Kitchen here in Masa Mall Center. So guys, na-try nga namin ngayon dito sa Masa Mall Center yung experience kung paano ba mag-bowling kasi matagal na hindi na kami nakapag-bowling and ngayon pa lang kami makapag-bowling dito nga sa Oman. So kasama nga namin ang magugulong kasama na please na huwag kayo magsasama sa kanila. Pero guys, may special guest nga kami ngayon. Welcome to Janine Gutierrez. Thank you so much, Sir Martin, Sir Gary, Sir Ogie. I'm so honored to be on the Si Jenny Dapat daw hindi ako ini Gutierrez, guys. Lagi Grace. Si Mary Grace. Si Mary Grace ng na friend nga ni Silence. So, guys, maloorin nyo nga kami and enjoy watching our content. So, see ya! I got no money, like it or not, I'm funny. Still in searching of my destination. I like to party, living my way is arty. All I offer is my reputation. Hey, let's walk this way. This party will rock every minute stolen. If you wanna be my midnight mover, you blow my mind, and it would be kind of a groovy story. If you wanna be my midnight mover. So guys, tapos na naman yung isang content namin dito nga sa bowling center and na-experience namin kung yun nga, masaya naman. Masaya ba? super nag-enjoy kami. Nag-enjoy. So, yun nga. So, i-rate namin to itong bowling center pagdating sa price. Sa price, ano ba? 10. Kung i-score natin ng 10, 1 For to me, 10. it's a 10. Kasi super affordable niya talaga. Super mura talaga nito. With the packages, sobrang pasok siya sa budget. Mas mura pa Nice. siya kaysa dun sa dati kong pinupuntahan. Kaya maganda siyang i-recommend sa mga friends, sa mga family. Dahil lang pag pumunta nga kayo dito ng 12 to 3 p.m. Meron silang happy hour. So, 1 real lang per hour. Bowling. So, yun nga, kung maka-experience ka na ng bowling, di ba? Napakasaya na. And sa location naman, is may ano naman siya, no? May along the accessible naman siya kasi Kasi along the road lang din naman siya. on the highway siya. No exchange. And actually, may engage. may bridge dito. So, kung galing Sorry, nag-loading ako. yun nga, may bridge dito. So, pwede kang tumawid nga dito kung galing ka sa kabila. So, It's only 3 minutes away from the bridge. so no need nga na mag-engage or no need nga mag-engage ng taxi. And for the environment naman, talagang sumusunod sila sa mga protocols na binibigay nga ng MOH, ng directive ng ROP ng Oman na sa sanitation and always yung mga customers dito and yung even mga staffs ay naka-face mask. And how about the experience? Ano masasabi niya? Natuto ko mga I learned one thing today. The feet should be like this. Before you throw the ball. Sumakit yung braso. Kala ko mga kasama mo. Sobrang laro na kasi. So, Ginalaw ko eh. Pero ano to, Nakaka-enjoy. masasabi ko talaga sobrang nag-enjoy ako. how about you, Miss Janine Gutierrez? Yes, kung yung may ganun. Enjoy. Bakit po kayo lumipat sa Channel. Mas mabuti kung personal decision talaga lahat. And Nagsara na po yun. Naka-same work. Anong offer? Kaya po nag-ano na lang ako Yes, nag-YouTube. sobrang gusto ko yung cleanliness niya. Kasi yun yung every
di ba pag bowling, papasok mo yung kamay mo doon, yung wala mo, yan naman yun, yung may ganun paranoia. Pero, yung mafe-feel mo na safe kasi sobrang daming, sanitizer bottles. Like, sobra kalat-kalat. So, kada gamit. Actually, pwede mga inumin yun. Oo nga, sobrang dami. Sige, sa'yo na. Ikaw na Feeling muna. ko nga, ito yung pinakamalinis na kamay ko sa, during the pandemic. Tsaka, Di ba pag- tsaka in fairness sa sanitize sila, Di ba? Mabango. mabango siya, promise. Hindi siya Di ba Pwede pag po first, mag-uwi. pag first, Nga. di ba pag first guesting may talent, may talent portion. May talent portion. Yun na, yung bowling. Dapat Di ba? isang linya muna. Isang talent, Isang isang linya talent. Uy, muna. wag niyo nga hamulin yan. Isang- Pagbato ko yan sa kantahan. Isang Alright. linya muna. Sige. Kantahan. You got me twisted and I liked it for a while. Next na lang para maulit. Silang dalawa na lang kung kaya maulit. Ay, ano ba ang tingin sa kanila? Oh my God! Galit ang Also guys, yun nga, natapos na naman ang isang content namin. And, again, this is Nice Kitchen signing off. See you next time. Nice Kitchen!